Ito po yung presyo ng hipon, 270 at 230. At good morning po. Ayun yung mga presyo ng hipon po natin dito, no? May 250, may 230, may 270. So yan po yung latagan dito. At meron din pong tumpukan sa halagang 50 pesos. At marami ka na naman mga customer ngayon na bumibili sa'yo ng mga tilapiyang Batangas. So, presyo... Iba ko sinalangaw. Shoutout sa iyo, Boss Maeng. Mamaya, babalikan kita. Babalikan kita mamaya. 110 na per kilo na mga tilapiyang Batangas. So, 150 po dito sa mga pusit galawang na masarap i-adobo sa gata. Pang calamares, pwedeng pwede. At mga pusit dumot natin 300 pesos na per kilo. Plapla oh. Yung plapla, magkano po yan? Tandaan ng kilo yan oh. Tandaan ng kilo, ang laki oh. Buhay pa yan oh. Ganda. Ang laki, sarap nito, sigang sa bayabas. Sarap kaya iyaw mo para nalalasahan mo yung lasa. Sarap nito, nalaki oh. Diba no? Nag-iyaw ako na ito. Kailangan pagpainit pa. Napakaganda po dito at sariwang sapsap ni nanay. Ayan po yung latak. Nay, magkano po yung kilo po ngayon ng sapsap niyo po? 100 oh, murang-mura. Tapos mga tawilis. Kaya 120, malalaki. 120 po na mga tawilis naman po dito sa presyuan. Cream Dory, 160 ang kilo. Yan po yung kilo no, ng gulyasa, 100 pesos. Magkano ang kilo ng balsa galunggong mo? 150. Tapos nakatakip yung presyo. 120 rin ang per kilo ng mga gulyasan. So, tagsana ang ating mga gulyasan sa bentahan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Good morning sa ating lahat at tayo po ay nandirito pong muli sa Malabon Fish Market sa kahabaan po ng Estrella Street at tayo ay mag-a-update sa kanilang mga latag o anumang klaseng laman dagat na ating pong may update. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Update natin yung mga per piraso ng latag ni Boss Maeng ng kanyang mga bangus dagupan. So shout out sa iyo Maeng. Kaboy bangus. Shout out, good morning sa iyo. Ito yung mga presyo ng mga latag dito ng mga prutas. Ayan po. 10 pesos, 35 na kalahating kilo ng rambutan, bali 70 pesos na per kilo. At yung mga mansanas na seedless na maliliit, 60 pesos, 120 po ang per kilo. Yan po yung bangus ni Boy Bangus, no? Sa halagang 150 at 130 kada peraso. At may mga magagandang mga yellow pintuna sa latagan. At aalamin din natin yung mga presyuhan, no? Ito po ay 180 isang piraso. Magkano yung yellow pintuna mo, Lodi? Yung 200 pesos, no? 200 pesos na per kilo ng yellow pintuna. Busy si Boy Bangus. Ito po yung presyo ng hipon, 270 at 230. At good morning po. Ayun yung mga presyo ng hipon po natin dito, no? May 250, may 230, may 270. So yan po yung latagan dito. At meron din pong tumpukan sa halagang 50 pesos. Shout out sa iyo, El. Good morning. At marami ka na naman mga customer ngayon na bumibili sa iyo ng mga tilapiyang Batangas.
So, presyo. Iba ko sinalangaw. Shoutout sa iyo, Boss Maeng. Mamaya, babalikan kita. Babalikan kita mamaya. 110 na per kilo na mga tilapia Batangas. So, shoutout sa mga customer mo. Boy Tilapia. Ayan, salamat. Ikot muna ako ha. Thank you. Mamaya ating balikan si Maeng. Shoutout sa iyo, Tiyo. Good morning. Morning, Boss Lando. Shoutout sa mga tropa kong TYG. Ayun, shoutout. Good morning. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ito, presyo ng mga yellowfin tuna naman po dito ay 180 per kilo. Presyo ng talong ay 50 pesos per kilo. Oo, mura nga ngayon. So, yung mga update natin sa gulay. Dito tayo sa mga nakabalot. Repolyo, 90 pesos per kilo. Ito, mga 20 pesos, no? Ito, 50 pesos. Mahal ang sibuyas ngayon. Sa Divisoria, umikot lang kagabi doon, ha. May binili lang ako ng, yung bayabas. Kita ko yung presyo ng, 150. Sa pwesto na yun, 150 per kilo ng sibuyas. Paano pa kaya dito magbinenta? Oh. Sabi ko, grabe taas ng sibuyas, 150 sa presyo. Sa pwesto pa lang yun, ha. Divisoria na yun. Paano pa kaya pag nilatag mo dito yung medyo may tumaas nga yung presyohan. Ang mura, yung mga magkano yung palaya? O, 90. So, talong mura ngayon. Dagsa talong ngayon eh. Kaya medyo mababa. So, yan po yung mga in-update natin. At 25 pesos isang tali ng sikaw. Ito po yung mga magandang prutas na saging. 70 pesos lang po na kilo. At may mga 10 pesos po dito. Ayan, no? Mga pansaktuhan sa sahog. 10-10, no? Sa latagan po dito sa Malabon Fish Market. Bossing, thank you, ah. Tapos dito tayo sa presyo at latag naman ni Black Mamba. Kaya wala si Black Mamba. So ito yung mga latagan ng yellowfin tuna. May 160, may 180 at 200 pesos na per kilo. Black Mamba, shoutout sa iyo. Good morning. Magandang umaga nga pala sa mga vendors natin dyan. Ayun. Lumalaban ng patas kahit may bagyo. Magaling si Black Mamba. Malupit ka, Shoutout bata. pala sa lola ko kahit sinisipon na yan. Yan po yung presyo ng mga saging na saba. Rambutan, 50 pesos sa mga ubas. Sa mga per kilo ay 100 pesos. So, in-update lang po natin yung mga prutas po dito na inyong mabibili, no? Yan po yung mga price update na inyo pong makikita. Ayan. So, maraming mga prutas ang ating pong nakita. At shoutout sa iyo, Black Mamba. Good morning. Gulay pa rin po dito. Ayan, yung mga latagan po dyan. Dito. Good morning po. Ito, mga pahong natin dito. Isang tabo, 100 pesos. Pati rin po yung talaba, no? Sapsap. So, yan po yung mga fresh na inyo pong mabibili rito, no? Mga sapsap na mga tawilis. Salamat! At dito naman tayo sa latag ng mga hipon. Dito po ay 250 na lamang po ang kilo. 250, no, sa latagan. $260. So ito yung mga tumpukan po na mga bangus. 150 sa mga presyo.
Ayan po yung mga latag. 250, no? Dito tayo sa mga bangus ni Kuya Ricky. Ito po yung kada piraso na inyo pong mabibili. May pagbabago po ba yung presyo? 260. 260 na per kilo na mga bangus dagupan natin dito. Ito 180 pa rin. 160. 160 po sa mga salmon head, no? 160 pandahin. Ayun, pandaing. 160 po sa mga presyo ng mga bangus pandaing. Kuya Ricky, salamat po. Thank you. Dito yung mga talong naman po. So, marami rin mga talong, no? 70 pesos naman dito ang mga per kilo. Kalamansi ay 50 pesos kilo. At 240 sa mga latag po dito ng presyo ng mga hipon. So, marami pa rin yung mga hipon at dagsa, no? Bumaba ang mga presyo ng kanilang mga latag. 150 po dito sa mga pusit galawang na masarap i-adobo sa gata. Pang calamares, pwedeng pwede. Pera ko yun eh. Saging. Dulong. Ayan, dulong, 50 pesos kada balot. At mga pusit dumot natin, 300 pesos na per kilo. Lodi, magkano kilo mo ng hipon? 260 lang idol. Ang Ang lalaki. baba naman presyo ngayon, no? Ang laki niyan tulog. 260 na per kilo ng mga hipon. Tulipon. Tapos tumpukan ng mga tilapia, ito yan, 100 pesos. Tawilis, 80 pesos. Ang laki ng plapla, ito. Uy, magbangus kayo. Ang ganda ng Bangus na bangus. kayo hanggat may presyo na 1 kilo dito. 200 pesos, oh. Pinakamababa yan. Mababa sa presyohan. So, plapla oh. Yung plapla, magkano po yan? Daan ng kilo niyan oh. Tandaan ng kilo, ang laki, oh. Buhay pa yan oh. Fresh. Ganda. Ang laki, sarap nito. Sigang sa bayabas. Sarap kaya iyaw mo para nalalasahan mo yung lasa. Sarap nito, nalaki, oh. Diba no? Nag-iyaw ako na ito. Kailangan magpainit ba? Alala mo yung pinakawin lang tilapia ko pala. Iyaw mo yun? Oo, iniyaw ko yun. Tawag na nila kasi dito sa tilapia to, plapla na, eh. Plapla. Pag ganyan kalalaki po. So, yan po yung price update na 100 pesos dito sa mga plapla na ito. Salamat po. Ganda ng plapla. Pwedeng pang sinigang sa bayabas. Oh, Lando, ang magmahal. Boss Lando, mapagmahal. So, dito naman tayo sa sa mga tilapyang Batangas sa Latagan. Ito po yung mga kilo niya, no? Mga hipon po. 220, 240 ang per kilo. 200 po dito sa hipon. Dito ay 130 sa mga tilapyang Batangas. May 130. 130 pa ang presyohan. So lahat po 130. Ganyan mga sizes po ng mga tilapyang Batangas, no? Malaki, mapaliit ay 130 na mga per kilo. Salamat po. Napakaganda po dito at sariwang sapsap ni Nanay. Ayan po yung latak. Nay, magkano po yung kilo po ngayon ng sapsap niyo po? 100, oh, murang-mura. Tapos mga tawilis. Iya, 120. Malalaki. 120 po na mga tawilis naman po dito sa presyohan. So maganda at fresh na fresh. 100 pesos sa mga isdang sapsap. Dito po ay 260 sa per kilo na mga hipon. Yan po yung mga presyo. Nay, salamat po ha. Thank you. So ayun, update natin yung mga presyohan. At dito naman tayo sa presyo ng latag ni Boss Maki. So 130 sa mga yellowfin tuna at dito ay 160. Cream Dory, 160 ang kilo. Tapos tungkok po, no? 100 pesos sa mga kilo. At tilapyang buhay, 100 pesos po per kilo. ₱50 pesos
sa mga kilo ng mga tahong. $130, $140 sa yellowfin tuna. Yan po yung mga presyo at update natin dito. $150 po sa mga pusit kalawang. So murang-mura po yung mga presyohan po dito ng mga hipon natin, no? So yan po yung mga pinapakita ko at ina-update ko sa kanilang mga latagan. Tumpukan ay 100 pesos mga isdang gulyasan. Ito ang masarap na tilapia. 80 pesos na per kilo. Shout out sa'yo, Gengging. Sasama na kita, Gengging. Shout out. Ayoko nakikita nalulungkot ka. Kailangan kasama kasi ang magulang. Hindi pwedeng kuhanan kapag walang kasama. So, kasama mo, ayan. Gengging, shout out. Shout out sa'yo. Good morning. Isa pa, Gengging. Gengging. Nalulungkot kasi kapag hindi nag-ano eh. Napapalo tayo. Yan po yung kilo, no, ng gulyasa, 100 pesos. Kasama niya ang China. Ayan, mga presyo at update sa kanilang mga latagan at mga tumpukan din po dito ay 100 pesos. So, murang-murang tumpukan. Ayan, pamperito. At ang bagsat po natin ay 130. Ating salmon, ayan, pink salmon. 120 sa mga kilo. Isdang kalaso. Tumpukan ng mga tilapia, 100 pesos. Tumpukan po yan, ganyang kadami. 320 sa per kilo ng mga hipon. Fresh na hipon, no? Sariwang sariwa po, 320. Pogi pa nagtitinda, ayan o. Puro na, sariwa pa, pogi pa nagtitinda. Yun ang sinasabi ko. Aray ko! Yan po yung mga presyo ng hipon niya, no? 320. Nakita nyo po ito? Ayan. Nakita nyo to? Yan po, 1 kilo na yan. Ayan, pag tinimbang sa timbangan. Salamat! At dito, gulyasan 100 pesos. Dahil sa tulong mga kaibigan. Mga tulong 50 pesos. Yan po yung mga latag, no? Ng mga presyuhan. 100 sa kalaso. Ito yung presyo ng paninda ni Nanay Ning. Ayan, no? 120 po sa mga fresh na gulyasan. 120. 240 naman po sa mga bangus dagupan. Ganyan kalalaki. Ay, may maliliit doon, no, boss, oh. Kumpok. Kaya may dulo dito sa mga oras. Gulyasan mo, magkano, bossing? 120 lang, sir. 120 po dito ang per kilo. Shout out nga pala. Shout out nga pala sa mga pamilya mo sa Canada. Eh, sa asawa ko. Sa asawa mo, shout out din. Asawa ko na singgera. Aray ko! Shout out! Alas 4 na ng madaling araw na tapos. Sabihin mo, salamat na buhay-buhay. 4 a.m. Matibay. Matibay mo sa akin. Magkano ang kilo ng balsa galunggong mo? 160. 150. Tapos nakatakip yung presyo. 120 rin ang per kilo ng mga gulyasan. So dagsana ang ating mga gulyasan sa bentahan sa bahay po ng Malabon Fish Market. Ayan. Tama mo na yan, bakit 1 pot po lang eh. So tumpukan pa rin po dito kay 100 pesos. Kay Don Ramon, mga isdang masarap na gataan, parrot fish. Tumpukan ay 100 pesos. Ayan. Gulyasan. Shout out Boss Ed Compact. Magkano yellowfin mo ngayon? 150 ang per kilo. So yan po yung mga update natin sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Boss Ed, thank you. Good morning. So yan yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Shout out sa ating mga mamimili, no, na dumarayo sa Malabon.
So, nandito tayo sa kanto. Sa kanto ng FC Villa, dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, ayan po yung City Hall ng Malabon. At nakikita niyo po yung Save More, no? Yan po yung Save More. Yung katabi po niyan, yan po yung parkingan ng 4 wheels dito sa bayan ng Malabon. Hindi ko kasi malapit ang gawa ng may tubig. At possible naman po ang mga motorista na dumaraan po dito sa FC Villa. So yan lang po ang baha na ating po nakikita rito. So may nakalagay po doon sa karatula o signages sa ibabaw. Ang nakalagay po doon ay pay parking para sa mga 4 wheels. Kahit mga single motor ay pwede rin po ipasok doon. Pero mas maganda kung dito na lang po kayo sa Malabon Central Market, no? Na mag-park ng mga motor. Wantan lang, malalaki. Yeah, wantan lang. Ito po ay presyo 110 na per kilo. Shoutout sa iyo, Annalyn, good morning. 120 po rito sa per kilo ng mga tilapia, oh. Tilapia Batangas. Shoutout mga palangga. Enjoy lang sa pag-upload at para makarami. Sabay pa kayo ng isa. Isang vlogger. Si Kuya Ed nandyan din. Tapos dito tayo sa 120 kay Agustin. 120 sa mga Malalaki pislando. kilo. Tilapia Batangas pa rin. Dito magkano kilo? 110. 110 sa per kilo naman po dito, no? Dito 120 din. 120 rin dito. May tawad pa pag viewers. Oh, may tawad pa. Pag viewers may tawad. Ayun. Dapat Dito pag maganda, makilala no? ka. Nanonood ako kay Puslando. Ayun. Baka bigay pa sa'yo libre. May tawad. May dagdag pa isa. Ayun, shoutout si Agustin. Shout out Puslando. Sa mga OFW natin dyan, shout out sa inyong lahat. Mabuhay kayo hanggat gusto niyo. Ayun, mabuhay kayo hanggat At saka gusto kay niyo. Lily Bernardo, shout out sa'yo. Mag-enjoy ka lang, enjoyin mo lang ang buhay mo dyan sa Batangas. At Ay, sa kaibigan kong Brian Flores, Ah. shout out sa'yo Brian Flores. Mabuhay ka hanggat gusto mo. ayun, nasa likod, tatatawa na lang sa'yo. Ayan, oh. So, dito tayo sa pwesto pa ni Brian Flores, Akabutoy. Magkano per kilo mo ngayon ng ngipon? Bakit malilit yung ngipon mo ngayon? Ha? At lumiit. Naubos yung malaki ko yan. Ah, ubos na. Magkano ngayon ng kilo? Spend yan. Ayan. Magkano? 220. So, mura-mura ang ngipon natin. 220 sa per kilo dito kay Brian, no? So, Brian, may tatanong ako para malaman din ng mga manonood natin. Meron akong isang viewers na nag-suggest. Ang sabi niya, lahat daw dito ay nabilhan niya na ng hipon. So, halos lahat daw dito ay kulang sa timbang. At lalo na nung pinakita kita, parang binilang ko na rin niya, kulang din sa timbang. Totoo ba yun? Siguro sa iba. Good morning. Yun nga yung sinasabi niya eh. Sabi niya sa akin bumili ako lahat yan, naikot ko na yan pero hindi ako niniwala. Sabi ko, binilang mo ba siya? Sabi niya, binilang ko. Uy, ha. Dapat ang mas maganda, punta siya rito, nandito ako, kaharap siya at kaharap ka para magkaalaman. Para kung totoo yung pinagsasabi niya. Kasi hindi rin ako naniniwala eh. Sabi ko nga sa kanya, hindi ko ipopost, hindi ko ipapakita kung ganyan ang sistema kasi kasiraan ng isang tao at isang vendor yan. Kasi hindi na siya lalapitan ng kanyang mga customer. Maraming umu-order lagi sa'yo, nakikita ko. 15 kilos, ibabiyahe pa yon, di ba? Parang lalamog pa. Oh. Pagtsatsagaan mo pa para makapagsilbi ka ng sa bumibili sa'yo at chat-chat ka pa, di ba? Wala naman ako na rin na reklamo galing sa kanya. So, yun nga po, at sinabi ko, eto na po nakausap po na si Brian Flores. So, dapat nalalaman po natin, hindi lahat dito ay yung mga vendor natin na sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ibahin nyo po siya. No? So, salamat sa iyo, Brian Flores, at narinig ko yung maganda mong tinig at para sa kaalaman ng ating mga kababayan. So, shout out sa iyo at maraming salamat. Alright, so na-update natin yung kanilang mga presyohan dito sa kahabaan po ng FC Villa at Estrella, no? Dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, yung mga presyohan at lataga, no? So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa.
At sa mga Team Burautan sa Carmen Planas, shout out po sa inyo. At sa mga kababayan po natin dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga silent viewers po natin, shout out din po sa inyong lahat. Lagi po tayo mag-iingat. So hanggang dito na lang pong muli. Si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.